Good day everyone, so Fishy here. So meron naman sa ating pinadala ang ating kliyente. Ito ay Studio Live 32 SC by Personas. And kailangan na raw i-maintenance, need maintenance. So tingnan natin yung naging problem niya. Okay? Okay, so pag-focus tayo sa ating fader. Palitan natin siya ng fader, yung mga sira, and then yung mga malapit ng masira, papalitan na rin natin. So ang sabi ni client, i-maintenance na raw natin siya ng maayos. Okay, let's go, maintenance natin. Okay, so disassemble na natin siya. So dito tayo magpo-focus sa fader board niya. Ito, check natin lahat ng fader, and then nilinisin na rin natin siya kasi ano siya, na madumi na. So nilinisin na natin siya, and then focus tayo dito sa ating fader board. Okay, let's go. Baklasin na natin to. Okay, let's disassemble this. Let's go. Okay, so tanggalin naman natin itong fader board niya. Okay, so kung mapapansin nyo, ito yung mga chunk ng belt ng fader. Ayan siya. So ibig sabihin is yung belt ng fader is ano na siya, sira na. Okay, so lilinisin na lang natin ito. Okay, so dito naman sa channel 1 to 8, so ito naman yung kanyang mga sira. Ayan. Okay, so damage na yung mga belt niya. So papalitan na natin yan.
Okay? Palitan natin. Okay, so nakakuha na tayo ng bagong fader. So, ikakabit na natin siya. Okay, let's go. Okay, so nakabit na natin. And nalinis na rin natin yung board niya. Okay. So, let's go. I-assemble na natin. Okay, so naikabit na natin yung bagong fader. So, check natin kung okay na siya. Okay. Okay, so smooth na ulit siya. Okay, so once again, picture here. Thank you for watching and sa susunod na video. Okay, thank you.